Alright, so good morning everyone. At tayo po ay mag-update pong muli dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So marami sa ating mga kababayan po nandirito upang mamili at maghanap ng mga murang presyo, no? So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! Dito tayo sa latagan ni Boss Aris. Good morning. Sabado na Sabado may MCAT, no? So ito yung mga latag ni Boss Aris ng kanyang mga paninda, oh. Mga sagisi, binluan, dorado, tuna at mga latagan po dito ng mga isdang pagi. Yan po yung per kilo 150. Boss Aris, magkano yung tuna mo ngayon? 220 sa mga kilo. Ang bangus 220. Binluan to, di ba? Tapos yan po yung mga isdang sagisi. Sa sagisi 200, sa binluan 220. Yan po yung mga presyo ng kanyang latag na inyo pong mapipili o mabibili sa Malabon Fish Market. Boss Ari, salamat. So shout out Kuya Ruben. Boss Ari, shout out. Ayun, no? Good morning. Salamat po. At update pa tayo sa iba pang latag na ating may ikutan, no? Pangalan ng vlog. Boss Lando Explorer. Ito, yan. So shout out po. Good morning, ha? Taga-Taytay. Taytay, shout out po. Followers to. Salamat po, salamat. Good morning sa inyong lahat dyan, ha? Good morning. Meron nga ay mga kaibigan natin nandyan, ang dami. Alright, so ito po yung mga latag na ating i-update sa ating pag-iikot sa Malabon Fish Market. At yung mga presyo ng kanilang mga latag dito ay Salmon Japayuki. At yung mga bangus po natin ay tumpok 150. At ang presyohan, ate pa, magkano po yung presyo? 150 ang kilo sa mga bangus pandaing. Dito 160 sa mga kilo, no? Patan limahan yung mga pandaing. So shout out pong muli, good morning. Good morning po. At ito yung mga isdang barakuda. Sagisi, lapu-lapu, ayan. Espada. Magkano kilo barakuda? 300 po, no, na mga per kilo ng isdang barakuda. Ayan, yung mga latag po nila ng mga isda na inyo pong mabibili. So, dito po mga bangus din po, no? Good morning po. Yan yung mga bangus na latag po dito at mga kalahating kilo ng mga isdang kalumahan. 240 sa kilo ng yellowfin tuna. Ito po. Yan po yung mga kada piraso ng mga bangus na inyo po mabibili at 150 kada isang piraso. Shout out sa iyo, Kabugris. Good morning. So ito yung mga latagan na ating pong binabaybay sa ating paglalakad at pag-iikot para makapag-update tayo sa kanilang mga latag na mga isda sa Malabon Fish Market. So araw po ngayon ng Sabado at ganito po yung mga tumpukan po na ating binablog sa Malabon Fish Market. So ayan po yung mga isdang chaveta. 50 pesos na tumpok. 50 lang, masarap pa mag-sing. 50 lang sa iba. So yan po yung mga latagan nila na inyo pong mabibili. Good morning. Mga tumpukan po ay 100 pesos, galunggong babae.
At kada piraso ng mga bangus po dito meron pong 120, 130, 140. Saan pa sa gano'n? So sakto po yung timbangan. Ayan po. 1 kilo po, no? Ayan, binag ko na po para makita nyo po yung timbangan na 1 kilo po. Ayan na, nakita nyo po yung timbangan na may dala yung mga MCAT dito sa Malabon Fish Market. Salamat. Thank you, thank you. At meron din sila nakumpiska na hindi na dapat gamitin pa ng mga nagtitinda yan. Salamat, thank you, thank you. So yun yung timbangan na nakumpiska nila na hindi akma sa tamang timbang. Good morning po, good morning. Shout out po. Good morning. At 100 pesos tumpok po ng mga pusit pang adobo. Yan ang mga MCAT natin dito na ilalagay mo sa mga timbangan. Ayan, sakto rin po yung timbangan ni nanay ha. Nakita nyo po. Nilagyan po ng kanyang pabigat na 1 kilo. So sundan natin yung MCAT para sa mga sakto po. So sinundan natin yung mga MCAT dito sa mga kanilang mga timbangan. Ayan. Sakto. Yan, sakto rin po yung timbangan ha. 1 kilo na isang timbangan ng kanilang mga ginagamit para sa mga timbangan na inaayos po nila. Sa baba lang. Ayan po, binablog po ni Boss Land Explorer ha. Nakakailang timbangan na po tayo. Ayan, 1 kilo po, tamang timbang. Ayan, 1 kilo rin po. Sa mga kanyang timbangan ay 1 kilo rin po yung mga tinimbang na kanilang pabigat. Okay. Alright, so yun na nga po at natimbang na po dito sa kahabaan po ng 39 Estrella Street ang kanilang mga timbangan ng mga MCAT na nag-iikot po dito sa Malabon Fish Market. At bantay timbangan po ang mga MCAT po natin dito sa ating nilalakaran o binabaybay na lugar kung saan ay marami rin sa ating mga mamimili ang mga namimili. So salamat sa inyo mga bossing, thank you. Alright, so yun nga po, sa pababa tayo. Good morning, Jumong. Tulog ka kagabi ha. Bagsak. So dito ay 330 po sa kilo ng mga golden pompano. 180 sa mga gulyasan, 120 sa mga espada. 220 no sa mga kilo ng mga yellowfin tuna. At mga 150 po sa mga balat ng baka. So yan po yung mga update natin sa kanilang latag na inyo pong mabibili sa Malabon Fish Market. At dito na po tayo kay Boy Bangus. Boy Bangus, shout out sa iyo. Good morning. Good morning sa iyo.
At mga kada piraso ng kanyang bentahan na inyo pong mabibili sa kanyang latag. Ito po yung mga presyo ng kada piraso. So may tumpukan din siyang binebenta. Ayan po, 3 piraso. Magkano? 120. Boss Lando pa yan ang pang budget meal natin. Pang budget meal. At meron din po 140, 130. So yan yung mga price update natin sa latag ni Boy Bangus. 160 ko boss. 120, 160, ayan, 160. Yan yung mga latag ni Boy Bangus ng kanyang mga panindang bangus dagupan. At meron din po 60 pesos. Yung 60 pesos mo malalaki ha. Malaki yan boss Lando. Sakto sa mga pang-inihaw. Mamaya 50 na lang yan. Ayun, mamaya 50 at babagsak presyo no. Ayan, 240 oh. Malutong. Malutong. Ayan no. 240 po na kilo. At 180 po sa mga isdang gulyasan. Dagupan mi, halika na. Saan ka pupunta? Iiwanan mo na naman ako. Ayun, 150 na kilo. Salamat. Quality at malutong na yellowfin tuna. Quality. 240 na kilo. Salamat. Iyan po yung mga presyohan ng kada piraso ng mga bangus dito sa Latagan. Meron pong 90, 100, 110, 120, 140. So, masipag ngayon si Boy Putik. Tama siya, tamang linis ng bangus. So, shoutout sa iyo, Boy Tilapia. Good morning sa iyo. Ayun. Shoutout sa mga customer niya no, na mga bumibili sa Malabon Fish Market ng paninda ni Boy Tilapia. So, 100 pesos ang kilo. 100 na per kilo. Ayan, 100 pesos na kilo ng tilapiyang Batangas. Matanggal pa to? Salamat po. Shoutout kay Mami. Shoutout po, Mami. Good morning. Sabungan po kinakain niya mga tao sabong. Aray ko. Ano? Kasi may ano ng karne ng tao, may ano ng karne ng manok. Ayun. Dalang po kilo. Eh, ilang taon na yun bago magkaroon ng ano, di ba? Oo. Pero masarap pa rin yun. Iba na to eh. So, salamat sa iyo, Boy Tilapia. Thank you. Dito naman tayo, no? Ito lagi. Parang sila lagi ni Mami. Salamat po, Mami. Good morning. Tapos dito tayo sa mga latagan pa ng ibang mga latag sa Malabon Fish Market. At baybayin natin yung kanilang mga latagan pa rito. So, yellowfin tuna at mga prutas po rito na bentahan. Ito po yung mga yellowfin tuna nila sa halagang 210 na per kilo. So, yan po yung mga presyon at mga gulay po rito. Ang mga manok ni Dayan. Good morning po at isang masarap na pang-umagahan ng mga karyoka. Ayan po si nanay nagtitinda po dito ng kanyang mga panindang. Ayan, shout out po nay. Good morning po. At 130 no. Manok ni Dayan, mga pakpak. Ayan ang mga natira at backbone. Ayan, 100 pesos kada balot. Salamat po. Ba't malaki yung mga drumstick? Wala ba kuha ng supply? Salamat po. At mga prutas, no? Paunti na ng paunti at papalapit na ang Pasko. At dito sa bayan po ng Malabon Fish Market ay makakabili po kayo ng mga prutas sa murang halaga. So, ang ketchup po natin ay 50 pesos kada balot. So, good morning sa iyo. Tamang himay ka ng bawang. Ay, bawang-bawang muna. Bawang-bawang muna. Salamat. Tatanong ko sa'yo kung ano sabi mo. Sino pa? Yan, magsasabihan sa ata. Ayan po yung paninda ni Kuya rito ng mga saging saba. Mura lang po ninyo mabibili at mga prutas, no? Saging ay 70 pesos kilo. So, abante na tayo sa mga nagtitinda pa dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So, ayan po. Good morning po. Good morning, shout out. Kapanoodin ko yan, Apa, mamaya po. Boss Lando Explorer po sa YouTube, tapos sa Facebook po Rolando Rivera Jr. Ayan. Yan po yun. Salamat po. Mag-subscribe kuya. Nakapalo na Okay na po yan.
Nakapasok na po siya. Follow nyo, follow nyo. Salamat po. Titira tayo sa mga latagan nila B1 at B2 ang lagi magkasama. Sa mga limango natin at mga espada po natin ay 160 ang kilo at mga limango. At mga sariwa, oh, mga bakoko. Bisugo at mga torsilyo. B2, magkano yung presyo mo ng torsilyo? Ang ganda, oh. 340 ang kilo po. Sa mga bisugo, 340 rin po. Bakoko, 280. So, yan po yung price update natin sa latag po dito na inyo pong mabibiling mga price na bisugo, bakoko at mga torsilyo. Sige po. Salamat po, te. Thank you. So meron na tayong mga nakikita ditong paninda, mga limasag, pero maliliit pa. So pang kamaron po yung mga latag nila, oh. Sakto timbangan. Dumidikit pare. Magkano yung limango malaki? Ang dami ng 1 kilo yun. 500 ang kilo. Ano mo, 1 kilo lang yan. 500 pesos na kilo ng mga malalaking alimango. Okay. So yun po yung mga latag na hipon. Boss Lawrence, salamat. Magkano ang hipon mo ngayon? Magkano hipon? Dating 280, 240 na lang oh. So 240 na per kilo ng hipon. Mabilisan na bentahan. Para mabilis nung Maganda kumuha na mga sa atin yan. pigaw. Galunggong na babae. Paring lando. Yun. Pare, good morning sa iyo. At mga presyohan ay 100 pesos na mga tumpukan. Shout out kay Kadudot. Kadudot Vlog. Salamat pre, thank you. Shout out at mga 60 pesos repolyo. Thank you. At dito tayo sa mga latagan pa, oh, mga magagandang mga hasahasangay na bagong bagsak. 240 lang, madam. Ay, bossy. Bagsak presyo pa rin ng mga hipon natin sa Malabon Fish Market, 240. Sa Pusit Kalawang, mga barakuda, yan po yung mga latagan, no? 300, boss. 300 pesos po. Kilo. Yan, ang kilo pa 300 pesos sa mga isdang barakuda. Fresh na fresh po, oh. Sarap na sinigang sa bayabas. Ang palo, 330 lang, boss. Ayun, 330 sa mga golden pompano. At sa Pusit Kalawang po. Puset, plus 20, boss. O, 220 po pang calamari. Good morning. Good morning sa mga latagan po. Ayan po yung mga presyo na inyo pong mabibili o mapipili sa pwestuhan ni Kuya Ricky. So 160 sa kilo po ng mga gulyasan. So dito tayo kay Kuya Ricky sa kanya pang mga pwesto, bentahan ng mga bangus. So kada piraso, no, 120, 150, 160, 170 ang mga kada piraso ng mga bangus. At mga press na pink salmon net. Kuya Ricky, magkano pa presyo? 150 lang. 150 lang po sa mga fresh na pink salmon head. At meron din pa mga tumpukan dito ng mga bangus na kanyang binebenta. At mga kada piraso ng kilo. Sa ganito, Kuya Ricky, magkano ang presyo? 200 po ang mga per kilo, no? So yan, na-update na natin yung mga latagan ni Kuya Ricky sa Malabon Fish Market. Kuya Ricky, shoutout po muli. Salamat po. Hinahantay kita kagabi, hindi ka pumunta doon eh. So ganyan kamura ang mga bentahan dito ngayon ng mga hipon at bagsak presyo po. Ang tilapia po natin ay 100 pesos kilo. Tilapia ang Batangas. Alright, ayan na yung mga naiikutan natin sa Malabon Fish Market. 200 po sa mga barakuda at 220 sa mga balsa galunggong. Ang bangus po natin, aryahan na po dito. Ayan po, pinipili po nila. At yung mga tapat po natin dito ay 100 pesos ang kada kilo.
Good morning, Boy Putik. Tatlong kinakain mo ha. Yung pangalan ko Sando. Boy Putik. Madusing eh. Grabe ka, Boss Nando. Magkano ipon mo ngayon? Magkano ipon mo ngayon? 3.20. 3.20, ang ganda ng ipon, no? Taas na ngayon. Yan po yung mga presyohan, no, ng kanya mga latag ng ipon. At tilapia Batangas natin 110. Ayan, mga latag po nila ng tilapia Batangas. So shoutout sa'yo, Agustin. Good morning sa'yo. At kahapon bagsak ka, ha? Tulog. Hinahanap ka ni utol mo. Nasa si Agustin, malamang tulog. Shoutout, good morning. Yan yung mga update natin sa kanilang latag ng mga tilapia Batangas na ating pong nabaybay at naikot na rito sa Malabon Fish Market. At tumpukan po 50 pesos mga isang banak. Ayan. Lagi lang. Kumapit na. O yan yung 250 ang kilo ng hipon. So mababa talaga yung mga presyo ng hipon. Bumaba ang presyo. Bagsak presyo pa rin ang kanilang latag ngayong araw po ng Sabado. So 130. Maninda ni Aaron ng mga tilapia. Ayan. 170 sa mga kilo. Ayan, 170 sa mga latag po dito ng gulyasan ni Boss Macmac. Buhay na mga tilapiang Pampanga na inyo pong mabibili sa Malabon Fish Market. At dito ay 300 pesos na kilo ng mga hipon. Ayan, mga latagan po dito ni Ate Potpot. 300 pesos, no? Na kilo ng kanyang latag na hipon. At dito mga isdang lapis na malalaki, ayan. At tuloy pa ang ating pagbablog, no? Para sa ating mga kasugid na mga manonood. 100 pesos tumpukan po ng mga isdang torsilyo. Boss Alex, good morning. Ayan, mga anumahan, 160 na kilo. Good morning. Ayan yung mga latag, oh. Ayan, mga latagan po dito ng mga 80 pesos kilo ng dilis. Alright, dito naman tayo at meron dito mga bentahan ng mga latagan ng alimango. Ito muna, saglitin natin yung mga paninda po dito, 120. At mga flying fish, 120 ang kilo at pusit kalawang 130. Ito yung mga alimango. Buhay. Boss Gerald, magkano ang kilo ngayon yan? 300 na lang. Murang-mura po dito yung alimango, 300 pesos na kilo. Ayos na ayos. Murang-mura, 300 no? So yan yung mga dalagang bukid, pinluan. Yan yung mga latag nila dito sa bandang dulo. Ayan. Good morning. Magkano ngayon ang 180 lang, Boss Lando, lasinggero, babaero. aray ko? 180, 150 sa maliit. 150. At mga bagsat po natin 150 po ang kilo at meron din po silang tumpukan ng tilapia. Ayan. Tilapia Tilapia gala. 100 pesos. Tilapia gala, 150 dalawang tumpok. So yan po yung mga in-update natin mga latagan, no, ng kanilang mga pusit at tilapia. Salamat sa iyo, Boss Jeff. Thank you, thank you. Thank you, Boss Lando, lasinggero, babaero. Inulit pa talaga, shout out. Kaya mga tumpukan po, no, na inyong mabibili sa halagang 100 pesos. Boss Brian, good morning. Magkano ngayon ang presyo ng ipon? 340. 250. Ito pang ano na 'to eh, pang 340, no? So yan po yung mga presyo ng kanyang hipon. Salamat, Boss Brian. Good morning. 100 po sa mga kilo ng tilapia.
At dito rin po ay 100 pesos na kilo. Ayan po yung mga presyohan na inyo pong mabibili ang tilapia ang Batangas sa Malabon Fish Market. Alright, so natapos na ang ating pag-vlog at nabaybayin na natin itong kahabaan. So isang magandang umaga pong muli at araw po ngayon ng Sabado. So maganda ang mga latag po dito ng mga tilapia dahil sa mga tumpukan ay makakabili po kayo. Ayan o. Mga 100 pesos na tumpukan. So shout out sa ating mga OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. Sa ating mga kaibigan na sumusubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer sa bayan po ng Malabon Fish Market. Shout out po. Shout out po muli kay Ner TV Vlog, Dandan TV, shout out. Randy Conan, shout out. Mario Morris ng Katip, Saudi Arabia, shout out po sa inyong lahat dyan. At lagi po tayo mag-iingat. So hanggang dito na lang pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye. Ano ng vlogger mo? Ano pangalan? Boss Lando Explorer po. Boss Lando Explorer. Opo. Salamat po.